Good morning! Turn left. Good morning, Kelowna! Dito tayo sa Kelowna, British Columbia, Canada, mga kadatskin. Dito tayo sa taas, Upper Mission area, Kuiper's Peak. Kaya, etong area na to, mga bagong, mga bagong neighborhood dito sa Kelowna. Siguro mga 5 years pa lang, mga kadatskin, itong area na to na nade-develop pa. Yan, pababa tayo ngayon. Ganda ng panahon. Turn left onto Gordon Drive. Punta tayo ng Vernon, BC. Ano yun, mga kadatskin, mga kalapit na city ng Kelowna. Bibiyahe tayo ng isang oras na biyahe. In about 4 kilometers, turn right onto Dehart Road. Ganda ng lake, oh. Tahimik ang lake. Kaya Okanagan Lake. Yan ang sikat na Okanagan Lake. Yan, mga kadatskin, dyan ipinangalan yung Okanagan Region dito sa BC. Malaki ang Okanagan Region. Ano yan, mula sa Penticton hanggang Penticton sa south, Kelowna sa central, tsaka Vernon sa north. Laki, haba ng lake na yan. Tayo doon ngayon sa Vernon. Meron tayong iwa-walk through na lilinisan natin. Hindi pala tayo mamamasyal. Nakalimutan ko, kala ko mamamasyal. Hindi pala. Magtatrabaho pala tayo, mga kadatskin. May titignan tayong lilinisan natin doon. Ayan, papunta tayo ngayon doon. Dito na tayo sa all-time favorite ko na Ben Bulin Road, mga kadatskin. Ang ganda rito eh. Kasi para kang nasa countryside pag dito ka dumaan. Hindi pa siya masyadong develop. Mga farm pa. Pero mga ilang taon na lang, mga ano na rin to. Apartment na rin to. Tingnan mo mga kung ano papayagan nila kasi agriculture area ito eh. Mga taniman ng bawang, mga gulay, mga ganon. Mga isang oras itong biyahe natin. Ayan na yung mga apartment na itinatayo. Mga luxury apartment to. Mga papaupahan nila yan. Mga kadatskin yan, yung mga apartment na ginagawa na yan. Dami yun. Nalaki. Apartment. Kasi itong Kelowna parang mabilis yung paglaki ng populasyon niya, mga kadatskin. Ang daming nagmamigrate dito sa Kelowna galing sa iba-ibang probinsya ng Canada na nakita nila yung parang statistics, yung trend na itong pagkatapos ng pandemic ang daming gustong lumipat dito sa Kelowna, kaya mabenta ngayon ng mga real estate dito Kelowna. Ang bilis ng pagtaas ng presyo. Ayun yung mall, yan yung mall, lit ng mall dito. Kaya pakanan na tayo sa highway. Ito yung mga bahay dun sa taas. Ang kulit ng mga bahay. Nandun sila sa bangin eh. Ayan, nakakatakot naman dun. Parang alam mo yun, yung magla-landslide yung lupa niya. Talagang bangin na bangin eh. Siguro yung granite, siguro matindi, hindi yung Dito na tayo sa Highway 97. Yan. Itong way natin na to, itong diretso na to, ito yung papunta ng Golden, papuntang Calgary, papuntang Edmonton,
papunta na rin to ng Ontario, Toronto. Ayan, mas mahaba pa ha. Hanggang Halifax na yan. Hanggang ano na yan mga that's good. Diretso. Sigurado rin yung 5 araw mo magdadrive. Pag diretso mo yan hanggang baka makakita ka doon ng ano, di ba meron doon New Finland? Baka makakita ka ng mas bago pa doon sa New Finland. Newest na newest. Magiging ano ka na rin, magiging new person ka na rin ibang dito sa Kelowna mga kadasgood, ang daming truck na ganyan. Kalat ang truck dito. Sa Vancouver naman, bihira kang makakita ng truck. Pero dito sa Kelowna, ako, mukhang yan ng ano rito. Yan ang in, kumbaga. Ayun, kita mo. Lahat ng tao. Kasi nga dito sa Kelowna, maluwag yung mga parking slot. Malalaki yung parking. Nakadesign yata sa mga truck yung parking dito. Yan o. Bihira rito yung maliit na parking. Ganda ng panahon ngayon. Temperature natin ano, 8 degrees Celsius. Hindi na masyadong malamig yung 8 degrees. Yan yung Oriental. Diyan tayo bumibili ng malunggay. Pang dinengdeng. Pag nagano tayo, luto tayo ng dinengdeng. Tumaas na ang gasolina ngayon. Ang presyo ng Petro Canada 164.9. Yang 164.9 na yan mga kadasgood ay cents yan. 164.9 cents yan. Siguro mga nasa $1.06 yan, $1.6. Yan. Yan naman yung Lexus. Nilinisan natin yan mga kadasgood. Malamang maglilinis na naman tayo. Ayan o, may mga pick up, mga truck o, sunod-sunod. Alam mo yung Ford o, daming truck o, naka-display o, may o. Ito naman yung Porsche. Ang ganda no, kulay green, Panamera yata yun ha. O, ayan na naman. Ito naman yung mga malalaking truck talaga na pang ano. Yan, ito yung mga pantrabaho. Ito naman yung mga U-Haul. Pwede mong rentahan yan pagka maglilipat ka ng gamit. Lipat bahay. Ganun. May storage din sila, pwedeng rentahan. Oh, lupit na no. Oh, diba? Ayan, ilang truck na yan. Akala mo pupunta sila lahat sa showroom eh, no? Ayan, 4 na truck, pero mayroon doon maharurot. Diba? Dito natin binili yung kotse natin. Ayan, yung Kia na yan na walang kwenta na KOT na yan. Sa akin lang ha, hindi ko nire-recommenda yan yung KOT na bilhan ng ano, kotse. May sama ng loob eh, no? Ito naman yung ano, papunta ng University of British Columbia. Diyan ka mag-exit hanggang doon. Yun, yan. Yan yung mga apartment ng mga estudyante. Itong University of British Columbia mga kadasgood, ano niya rin yung campus dito sa ano yan, Okanagan campus. Kasi may UBC din sa Vancouver. Ito naman yung campus niya rin. Lagi ako dyan nagde-deliver sa DoorDash. Kasi mga estudyante, deliver yung kinakain nila lagi. Tapos pag opening na yung klase, dami rin mga ano yan. Parang mga ano rin, mga nag-iiyakan na estudyante, yung hinahatid ng mga magulang. Sabi ko siguro yung UBCO, mga pumapasok dyan, hindi lang taga Kelowna, baka may mga tiga malalayong lugar din. Kaya siguro 6 na buwan din sila dyan, 3 buwan. May mga fruit stand tayo rito. Yan, wala pang prutas ngayon dahil winter. Pagka namunga na yung mga prutas, ayan, daming prutas dyan.
papunta sa airport natin dito sa Kelowna, mga kadads ko. Ayan, YLW. Yan yung airport ng Kelowna. Yan, international airport yan. Your link to the world. Ayan o, Kelowna International Airport. In short, YLW. Yan, layo yata nun. YLW. Hindi ko alam. Aalamin ko yan kung bakit. Yan o. O, meron pa rito ng ano, FJ Cruiser. Wala na yan eh. Ni-stop ng manufacture paggawa ng FJ Cruiser dahil hindi mabenta. Ayan o. Siguro magsusundo itong mga to. Dami nila o. Baka may paparating na aeroplano galing Vancouver. Ayan. Daming. Nandito rin yung ano, yung museum. Yung mga lumang aeroplano andito. Pwede pasyalan. Hindi ko pa napasyalan yung pasyalan ko nga minsan yan. Parang anong tawag sa museum na yun? Pinapasyalan nyo ng mga estudyante. Pero pwede rin naman kahit hindi ka estudyante. Feeling estudyante. Ito na. Ito yun na yun. Oh. Yan. Yan o, yung museum. Diyan yung mga, yan o. Center for Excellence pala ang tawag. Open to the public. Open to the public pala eh. Hindi lang pang estudyante eh. Yan yung runway oh. Kitang-kita mo yung runway oh. Sarap dito manood ng ano, yung mga naglalanding na aeroplano pag hapon, doon banda. Nasubukan ko na dati. Ayan oh. Laki oh. Nandun yung FedEx. Kumuha na rin ako dyan ng padala. Pag sa FedEx hindi hatid sa bahay nyo yung ano, yung package, mag-iwan lang ng note, tapos kukunin mo dyan yung package mo. Kaya ayoko na sa FedEx. Ano, mas maganda pa yung ano, yung Canada Post. Kasi marami silang office. Galing no. Kaya palabas na tayo ng Kelowna. Papasok na tayo ng Lake Country. Lake Country to kasi maraming lake. Ito yung unang lake na madaanan natin. Maliit na lake lang po. Pero lake na to mga ka-that's good. Malaki na rin to kasi pag winter, ano yan, nagyayelo yung ibabaw niyan. Yung lake na yan. Ganda rin no. Mababaw lang siguro yan. Tawag sa lake na to mga ka-that's good ay Ellison Lake. Yan, may mga bahay din sila o lakeside. Mahal yan, yung mga bahay na tabi ng lake. Mahal yan. Yan ang mga nagpapamahal sa mga bahay rito pagka tabi ng lake, tabi mismo ng lake, by the lake talaga, mahal. Pag doon ka naman sa bundok, sabihin naman sa'yo ng ano, developer, lake view. Mahal din yun, lake view. Pagka nakaharap ka naman sa bundok, mountain view. Mahal din yun, mountain view. Sabihin naman sa'yo pagka nandun ka sa mga ano, mga kakahuyan, ano bang tawag doon? Woods view. Woods view yata yun tawag doon. Mahal din yun. Kaya walang murang bahay rito mga ka-that's good. Pag nasa gitna ka naman nung ano, mga orchard view. Gagandahan pa nila. 360 view of the orchards of the Okanagan. Oh, di ba? Yun ang sasabihin sa iyo. Kaya wala kang lusot dito. Pare-parehas mga ka-that's good. Baka nga pag yung bahay mo nasa ilalim ng ano, ng butas ng hukay, sabihin sa'yo, sky view. Mahal pa rin yun. Kaya marami rito sa Winfield mga ka-that's good, yung mga tawag dyan, mobile homes. Maraming mobile homes dito. Yung mga mobile homes naman, yan yung mga nirerentahan mo lang, yung nililis mo yung lupa,
hindi sa'yo yung lupa, ililis mo yung lupa, tapos yung bahay mobile, pwedeng ilipat pagka tapos na yung kontrata mo, o kaya pag ayaw mo na, lipat mo lang yung bahay mo, sasakay lang nila sa trailer na ganito, o kaya pwede nga hilain yun ng truck, yung pick up truck, tapos ilipat mo na. Kung lipat ka sa Alberta kung gusto mo, dala-dala mo yung bahay mo. No, pwede yun. Hindi natin makita yung mga bata. Ang cute ng mga bata, tumatawid sila sa kalsada. Nakaano sila eh, yung mayroon silang parang connected sila ng ano, parang belt. Ayan o. Ayan, mga daycare yan. Ayan. Tinuturuan silang ano, maglakad sa kalsada. Tsaka pa naka-exercise na rin nila siguro. Tapos connected sila, may belt yung sa braso nila, sa wrist nila. Naka-connect sila doon. Dito naman tayo ngayon sa Woodsdale. Mga kadas ko, may mga ginagawa na rin apartment dito. Kahit dito, mahal na rin ang bahay dito. You know, Woodsdale area, mahal ang bahay dito. Dito na tayo sa ano, mga kadats ko, Wood Lake. Ang ganda ng lake na to. Mas malaki to kaysa dun sa Ellison Lake na isa na nadaanan natin. Ayan o, ganda na o. Yan, daming bahay dun sa taas o. Gaganda ng view ng mga yan siguro. Mamahal yan. Bilis nun, mamalayo ang biyahe nun. Alberta. May tumutulo dun sa taas niya. Ano kaya yun? Kung natutunaw yung ice niya dun, hindi niya alam. Ang ganda ng mga pine trees eh, no? Napanood ko lang dati yan sa Twilight eh. Mga pine trees. Ang ganda ng mga pine trees eh. Ayan na yung lake oh. Ganda rin ang lake na to. Itong isa, Wood Lake. Magkadikit kasi yan eh. Yung isa naman, Kalamalka. Ang ganda oh. Hinati nila yung bundok oh. Hindi masyadong makita yung lake. Ito yung Wood Lake, mga kadats ko. Ang dami na rin mga bahay dun sa tabi yan oh. Nasa taas kasi tayo ng bundok eh. Nasa bangin tayo. Bibilis ng mga sasakyan. Pero hindi naman tayo mabagal. Naka-speed limit tayo. 100 kph. 100 km/h. Ganda ng kalsada nila, no? Parang expressway, pero hindi expressway. Yan na yung lake. Ganda, oh. Parang ilog, no? Pahaba. Nag-iiba ang kulay na ng tubig yan. Nag-iiba. Pagka autumn, ang ganda ng kulay ng tubig na yan. Kulay green. Malinaw. Pagka summer, iba naman ang kulay niya. Depende kasi yan sa kulay ng bundok. Nagre-reflect yan sa lake. Kaya nag-iiba yung kulay niya. Ganda. Yan naman yung ipinagmamalaki ng Kalamalka Lake na yun. Yan o. Pati yung mga bundok maganda yun. Yan o. Ganda yun. Yan na yung Kalamalka Lake. Yan naman ang attraction dito sa Pavernon, mga ka-That's Good. Kumbaga sa Kelowna, yung Okanagan Lake, ito naman sa kanila yung Kalamalka Lake. Tsaka madami pang maliliit na lake dito sa malapit dito, yung malayo rito sa highway. Madami pa doon, pwede mag-fishing. Yung
mga lake na yon na maliliit. Ewan ko lang dito kung pwede mag-fishing dito. Pero ang ganda yun. Yung Okanagan Lake kasi malaki. Etong mga lake dito maliit lang. Nakaka-camouflage yung truck yun. Hindi mo na siya makita yun. Kakulay na niya yung bundok eh. Lapit nila sa tubig oh. Diba? O meron silang may pantalat sila oh. Ito mga sigurado ako mga Airbnb to. Tingin ko lang. Sayang diba pag di mo pa Airbnb yan. Ganda oh. Pero walang bahay dun sa kabila. Siguro bawal. O walang kalsada. Ito na yung malaking part ng ano. Malaking part ng Kalamalca Lake. Sa dulo kasi ng lake na yan, yan yung Vernon. Ayan. Sarap dito ano, magbiyahe. Yan yung mga sinasabi nilang breathtaking view. Yung iba naman ang tawag nila ano, stunning view. Lupit, di ba? Haba ng truck eh, no? Sarap sigurong trabaho rin yan, yung truck driver. Manilibot mo ang buong Canada at saka US eh. Kasi hawak mo yan hanggang US. Pag truck driver ka. Yung nga lang, nasa kalsada ka lagi. Nasa highway ka. Depende siguro sa account mo. Depende, di ba? Kung international, ewan ko lang ha. Ganda. Halimbawa, ito yung truck mo, de-deliver mo yung mga ano ba itong karga nito? Mga kahoy. I-deliver mo yan sa halimbawa sa Winnipeg. Layo na, di ba? O kaya in-order nila sa New York yun, deliver mo sa New York yun. Ganda nung highway yun. Paliko pa papunta dun oh. Parang matagal na tong highway na to pero parang bago lagi no? Ang ganda oh. Pag ganito naman ang kalsadang dinadaanan, kahit naman long drive oh. Tsaka kita mo yung mga sasakyan talagang ano, yung wala ka masyadong makitang ano, yung kaskasero, yung mga balahura. Disiplinado kumbaga. Ikaw ba naman ang ma-fine ng ano $100 pagka ay violation ka eh. Ganda oh. Kalsada pa lang na view, panalo na eh. Wala pa yung lake sa right side ha. Ayan oh, may lake sa right side. Ngek, wala na yung natakpan. Ito wala. Ayan oh, may lake pa sa right side oh. Ang ganda oh. The best. Meron pa pala oh. Ganda eh no. Pagka summer, kulay brown tong bundok. Pagka etong mag-spring, mag-ano na yan, tutubo na yung mga damo, kulay green naman. Pagka winter, kulay white yan. Ang ganda rin. Puti lahat ang nakikita mo. Yan o, paliko na sila. Ang ganda nung itsura ng truck na lumiliko eh no. Ayan o. May mga ganyan dyan o, yung mga walkway. Pagka nagwa-walking ka, dyan ka maglalakad-lakad. Yan ang mga ka-That's Good. Yan ang Vernon.
Yan, yung mga kabahayan na yan. Oh, ito na yung dulo ng lake. Dito na yung hangganan ng lake. Dami ng bahay. That's good yan. Park na ng Vernon yan. Dito na tayo. Yung tuktok ng bundok, may puti-puti po. May ice pa. Oh. Yung mga snow na hindi natunaw. Vernon. Yun oh. Okay, welcome na tayo sa Vernon. Oh, may Lions, may Rotary House. Ayos. 50 kph na lang tayo dito. KMH pala. Kalimutan ko. Pilipinas kasi kph. Dito naman KMH pala. Ayan. Dry na dry ang paligid, no? Wala pang dahon kasi yung mga puno. Kaya parang patay yung paligid. Pero kapag pumasok na yung spring talaga, yan. At yayabang na naman ng mga puno. Tutubuan na naman ng mga dahon yan. Ayan, wala. Ito, military detachment. Ito mga kadetchment. Kampo yan ng Canadian Army. Yan, papasok na tayo ng Vernon. Yan. Parang hindi highway ito, no? Pero highway ito mga kadetchment. Itong daanan na papuntang Calgary. Parang gusto ko mag-A&W mamaya na hindi. Andiyan kasi ang sarap nung A&W dyan eh. Ewan ko lang. Mas masarap yung Mama Burger dyan. Sa A&W Vernon na yan. Baka local produce yung mga ginagamit nila. Kaya masarap. Dito sa Vernon maraming ilaw ganyan, mga traffic light. Kaya magkakalapit pa. Ayan na naman sila oh. Oh, mayroon naman silang ngayon. Para silang malaking trolley. Anim yung laman niya na bata kunti naman na estudyante nila. Malapit na tayo sa sadya natin, yung pupunta natin mga ka-that's good. Sa Vernon na tayo. Yan. May mga restaurant dito masasarap. Namaste. Kahit pa paano may Chinese dito na masasarap na restaurant dito. Yan mga ka-that's good. Tapos na yung trabaho natin dito sa Vernon. So nakapag-walk through na tayo. So ngayon, pupunta tayo sa kainan dahil tanghali na, ginutom na. Nagutom na tayo mga ka-that's good. Kaya pupunta na tayo sa Chinese restaurant na gusto nating kainan. In 1.3 kilometers, turn right onto 30th Avenue. Yan. Ang vibes naman ng Vernon mga ka-that's good, para siyang old. Para siyang old na lugar. Dahil bihira kang makakita ng modern na building. Hindi kagaya sa Kelowna, kahit papaano may mga building doon na matataas. Dito sa Vernon wala. Wala makita rito. Ito ang Vernon mga ka-that's good. Ganito siya. Pero okay din ang Vernon dahil kompleto rin sila rito. Yun lang, wala silang yung inalisan ng pick up. Yung umalis doon. Pwedeng mag-park doon. Iikot ko parallel o matesting yung Dito na tayo sa doon tayo kakain. Ngayon dito tayo nag-park dahil dito lang ang bakante. Ayan mga ka-that's good Itong mga parking dito mga ka-that's good, coins naman. Ito parang old style. Lagyan mo ng $1. Ayan. Tapos lalabas yung time mo rito.
Walang lalabas na ticket. Ngayon, dalawa yan, di ba? Isa dito sa left, isa sa right. Ngayon, dito tayo nagbayad sa right. So, yung sasakyan natin dapat nakapark dyan sa right niya. Ayan. Wala tayong ticket. So, eto, bakante pa to. Pag mag-park naman siya, ano naman siya rito? Dito naman siya mag-shoot. So, dito yung titignan na lang nila kung ilang oras tayo. Dalawa. Tara. $1.54 ka na lang. Ay, 1 hour ito. So, 2 oras yung kinuha natin. Alanganin kasi pag 1 oras. Pero pwede rin sana yun. Pero mas maganda na yung sure bull, di ba? Mahirap nang ma-tow yung kotse. Baka i-tow nila eh. Yung mga yan ba, nag-trial yan? Ayan o, kagaya niyan. Ay, yung isa 0. Matitiketan yan pag ano. Ang ganda no? Ang ano niya, yung parang... Logic lang. Yung hindi ka pwedeng magbayad kung saan-saan. Tara, tawid. Mga heritage building na pala rito. Maluma na. Ayan, lakad-lakad. Kaka-relax din. Ito na. Jade Asian Kitchen. Ito tayo kakain. Oo, bukas na yan. Ang cute ng sink nila eh. Ang liit. Babangga kasi sa pinto pagka lalapad pa yan. Tayo pa lang ang customer. Buwan natin itong spring roll nila. Masarap. Usok-usok pa. Kaiba rin. Sarap. Sarap. Ito na yung order natin. Dambuhala, mga kapatid. Ang laki. Ito yung sweet and sour pork. Ito yung chow mein yan. Chicken chow mein. Dambuhala. Ito naman yung beef broccoli nila mga kapatid. Ang lalaking order. So itong tatlo, ito, tsaka ito. Tapos yung dalawang spring roll. $44 mga kadats good. Sold na sold ka. Busog na busog. Good for 2. Yan. Good for 5. Ang sarap mga kadats good. Lasang-lasa mo yung wok hay. Sarap po. Ang sarap. Ang sarap mga kadats good. Lalo na to. Sarap. Dito pa lang masarap ang chow mein. Dito sa Vernon. Amoy na amoy mo yung ano eh, yung wok hay niya. Ito naman yung beef. Yung sweet and sour. Sarap. It's balot time mga kadats good. So yung hindi natin naubos, take out natin. Yan. Dito ang take out. Ihingi ka sa kanila, bibigyan kanila ng ganito. Lagayan. Tapos ikaw na yung maglalagay sa mga ganito. Hindi silang maglalagay. Ikaw maglagay sarili mo. Sariling sikap dito mga kadats good. Tapos hindi ka bibigyan ng plastic o paper bag. Buhatin mo ganito. Para kang nakisharon sa kapitbahay. Pero ang maganda kasi, pati yung chili sauce na to, pwede mong ano to, pwede kong i-uwi to, kaya binigyan ako ng lagayan. Nilalagay ko rito yung chili sauce na to. May 5-star to sa Google sa akin. So, ganyan. Meron pa tayong hapunan mamaya. So, antay na lang natin yung bill. Magbabayad na tayo. So, ito rin bill natin. Meron may kasama ka rito. Ito to, fortune cookie. Pagbusta natin yung fortune cookie.
Let's see the inside. Oh, what it says here. Avoid scattering your energies. Oh, avoid scattering your I also have a lotto number here. It's a lotto number. Ito yung laman ng fortune cookie ko, mga ka-that's good. Avoid scattering your energies, sabi niya. Tapos mayroon siya dun, no, combination ng number, 6 mo. 8, 9, 22, 25, 35, 37. Mukhang pang loto yan, ah. Ito ang ganda rito, mga ka-that's good. Ito nga, heritage building na to. Phoenix Steakhouse. Galing, oh. Ito yung kwento niya naman. Dati palang ano to. Dating CIBC. Canadian Imperial Bank of Commerce pala. Dating bangko. Ngayon, siguro, CIBC pa rin may-ari. Ayun na yung CIBC. Pinapaano na nila siguro, pinaparentahan na nila. Sarap ding mamasyal dito. Nung unang panahon, mga horse and buggy lang tumatakbo dyan, no? Tukutuk, tukutuk, tukutuk. Tapos, ang daming tae ng kabayo dyan, sigurado. Nung unang panahon. Pero ang ganda, oh. Pabalik na tayo ng Kelowna, mga that's good. Change court lang tayo. Change court. Sarap. Tapos na yung trabaho natin sa Vermont. Yeah. Ang ganda na ng panahon. 9 degrees Celsius. Temperature natin yan. Pabalik na tayo ng Kelowna, mga ka-that's good. Yan. Nakapasyal na naman tayo ng Vermont ng ano. Di oras. Liwanag ng paligid talaga ngayon, no? Bundok sa kanan, lake sa kaliwa. Pwede siguro tayuan ng bahay rito, no? Siguro mga ilang taon pa, mga may bahay na rito. Kaso mga baka yata yun nandito. Ang ganda ng view ng mga baka. Meron na palang mga bahay, eh. Sabi ko, ilang taon pa, meron na pala. May bahay doon sa taas. Tapos ito, mga office ito. Siguro mga rakier. Kasi farm yun, eh. Mga taniman. Dito pala sa baba, may mga bahay na rin. Ganda yun. Trailer na may trailer. Ayan, ang haba, diba? Kinarga niya yung truck, eh, oh. Diba? Lapit na tayo sa Kelowna. Dito na tayo sa Lake Country. Country road, take me home. Yung parang pinaka-sentro ng Lake Country. That's good. So ganito lang, maliit lang na bayan tong Lake Country. Kinarga niya yung trailer niyo. Ang kulit, eh, no? Oo, diba? Oo. Karga-karga niya yung trailer niya, hindi niya hinihila. Galing talaga yun. Paano niya kaya, hinihila niya kaya pataas? Nasakay niya yung ano niya, no? Trailer niya. Kelowna na tayo, mga ka-that's good. Papasok na tayo ng Kelowna. Itong Kelowna talaga malaking city ito. Malawak. Daming mga boat dito, yung mga ganyan. Ginagamit kasi sa lake yan mga yun. Dito pala ang bilihan. Parang pangit naman kung sa lake ka lang umiikot-ikot.
Maganda pag yung sa dagat, yan o. Dito mga kadadskud, may mga bilihan ng cannabis. Ayan. Yan, diyan ka bibili ng cannabis pagka yung trip mo. Punta na tayo sa downtown mga kadadskud. Malapit na tayo. Downtown, Kelowna. Ganito yung tsura naman ng Kelowna. Ayan. Oh. Paano ang itsura niyo? Ganda rito pag autumn, mga kulay ng mga dahon ng puno, kulay yellow tsaka orange. Maraming mga ganito rito mga kadadskud, mga lumang building, mga ganyan. Hindi nila sinisira yan, parang heritage building yung mga yan, pine-preserve nila. Yan, lahat yan, karamihan ng mga building yan, mga heritage yan. Nung nag-umpisa ang Kelowna, ito ang nag-umpisa na area ng Kelowna. Itong Bernard Avenue, itong downtown. Ang taas ng ginawang building dyan eh. Oh. Taas eh. Oh. Kaya to, hotel yata to. Condo. Condo na may ano sa ilalim, may mall. Ang ganda ng Mini Cooper eh. Oh. Ay yung bag mo. May bote, may tin can sa ibabaw. Lupit talaga ng Red Bull. Kakaiba talaga ang Red Bull. Malapit na tayo sa bahay na naman. Ang ganda ng panahon eh, no? Ang ganda ng ulap, ang ganda ng araw. Mainit na mga kadadskud. Papawis-pawis na tayo. Mukhang tatanggal na tayo ng mga jacket ngayon. Pero mag-i-snow pa yan. May chance pa ng snow mga kadadskud. Hanggang ano pa yan, hanggang April, May. May chance pa ng snow yan. Kung wala man, magsi 0 degrees Celsius pa temperature. Ano to eh, maloko tong panahon dito. Ganito, maya-mayang gabi o kaya bukas ng madaling araw mag-i-snow. Mga ganyan yung ano nito eh. Kalakaran ng panahon dito eh. Yan, nasa school tayo. Pag nasa school zone tayo, ayan, 30 ang speed limit. Dapat naka 30 ka lang. Kung hindi, dadali ka ng over speeding, yari ka na naman. Kaya dito dapat alam mo kung saan yung mga school zone. Kaya school bus nag-aantay na malapit ng mag-out yung mga estudyante. Kaya tapos nakalagay naman yan ends. Ibig sabihin pwede ka na mag 50 ulit dito. Yun, nandito na tayo. Home sweet home. Ayan, mga kadadskud. Kita yung baba. Dito na tayo sa home for rent, sweet home for rent natin. Yan, dyan tayo, ng laki-laking bahay eh. Ayan, ito mo naman, laki. Sarap ng biyahe natin sa Vernon. Good morning, good afternoon mga kadadskud. Good afternoon na mga kadadskud. Mag-check muna tayo ng mailbox natin. Medyo malayo yung mailbox natin, yung pababa pa. Ayun. Check tayo ng mailbox bago tayo bumaba ng bundok. Yan yung mailbox natin. Ganito ang mga mailbox dito mga kadadskud. Ayan, andyan lahat ang mailbox namin sa neighborhood. Tapos may susi ka, buksan mo lang, check mo kung meron kang mail. Wala tayong mail mga kadadskud. Yan, ganyan ang mailbox dito. Itong malalaking box naman na yan, dyan nilalagay yung mga package na nakabox. May ilalagay na susi dyan. Kunin mo yung susi, yan ang pambukas mo yun. Yan. Yan.
Lagi akong nag-check para hindi ko makaligtaan yung mga dumadating namin.